Ngayon, sabi ng China, to the Philippines on zero, meet us halfway. Ang gustong mangyari, mga kababayan ng China, yung dati, na wag daw makisaw-saw sa isyung ito, yung ibang bansa, lalo na yung Amerika. Paano hindi po mangingialam dito sa isyung ito, yung Amerika, na yung Amerika po may mutual defense treaty sa amin. Before pa kayo na naglagay ng mga artificial islands dyan na yung lupa galing sa aming mga kalupaan, galing sa Luzon, na isinuplay ng mga Chinese contractors. yung National Security Council, mga kababayan, nagpalabas ng joint statement. A joint statement of the National Task Force for the West Philippine Sea on August 5, 2023, ayong Insiol incident. Yung pambubumba po ng Chinese Coast Guard, pambubumba ng tubig sa ating Coast Guard po na naghatid po ng pagkain sa ating mga tropa doon sa BRP Sierra Madre sa Ayong Insiol. But before kong ibigay sa inyo yung joint statement po para malaman po natin, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. At like and share na rin po ninyo. Huwag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating bagong Pilipinas. So ito po, isang pagkundina at malakas na paninindigan, mga kababayan, na hindi po tayo aalis. Gusto tayong paalisin sa sarili nating bakuran. Di ba? Nang sinasabi ng iba na kaibigan nating China. So, pinapalayas tayo ng ating kaibigan. Ganon, mga kababayan. Isang brutal. Brutal na pagtrato ng isang kaibigan. Brutal na pag-ibig. So sabi rito po, the Philippines condemns in the strongest terms the latest incident of harassment perpetrated by China Coast Guard, People's Liberation Army Navy, and Chinese maritime militia vessels on August 5 against Philippine vessels on a routine resupply mission in waters surrounding Ayong Insiol in the West Philippine Sea. So sabi nila rito, as a low tide elevation, Ayong Insiol anya, can neither be the subject of a sovereignty claim, nor is it capable of appropriation under international law, a fact affirmed by the 2016 arbitral award. China cannot therefore lawfully exercise sovereignty over it. Ang problema nga po, mga kababayan, ayaw i-recognize ng China yung arbitral award ng UNCLOS, ng United Nations. At ang masaklap, mga kababayan, yung China ay isang permanent member ng United Nations. Habang siya ay isang permanent member, mga kababayan, ng United Nations, ang isang sanga ng UN, yung arbitral court, ayaw niyang i-recognize. What? Yun ang masaklap doon. Kung ayaw mong i-recognize, dapat sana di umalis ka na as member ng United Nations. Hindi mo nire-respeto yung mismong UN body in which you are apart. Di ba? Kailan talagang ganun ang world politics po? Di ba? So sabi rito, China's illegal exercise of maritime law enforcement powers, the series of blocking and other dangerous maneuvers
including its vessels, aggressive use of water cannon against Philippine vessels are blatant violations of the Philippine sovereign rights and jurisdiction under the United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, which both China and the Philippines are parties to. Parehas parte, party, mga kababayan. Yung isa, ayaw mag-recognize. The Philippines demands that China immediately stop its coercive, unlawful, and unjustifiable activities in our maritime zones. The resupply mission too, in the upkeep of the BRP Sierra Madre, are legitimate Philippine government activities in our country's exclusive economic zone, which are all in accordance with international law, particularly UNCLOS. So sabi rito, the Philippine government remains firm in its resolve to continue pursuing its mandate of protecting and upholding the country's legal maritime entitlements. We are making full use of diplomatic processes and are exercising all possible actions available to us, including summoning the Chinese ambassador over this incident. The Philippines thanks its friends and partners in the international community for the steadfast support in the defense of the rules-based international order. So yan po yung maiksi lang na joint statement na pinalabas, mga kababayan, ng task force, National Task Force for the West Philippine Sea. Ngayon, sabi ng China to the Philippines on zero, meet us halfway. Ang gustong mangyari, mga kababayan ng China, yung dati na wag daw makisaw-saw sa isyung ito, yung ibang bansa, lalo na yung Amerika. What? Paano hindi po mangingialam dito sa isyung ito yung Amerika, na yung Amerika po may mutual defense treaty sa amin? Before pa kayo na naglagay ng mga artificial islands dyan na yung lupa galing sa aming mga kalupaan, galing sa Luzon, na isinuplay ng mga Chinese contractors na nandito sa Pilipinas, na inauthorize ng mga politiko na sympathetic sa inyo. Mayroon na kaming mutual defense treaty sa Amerika. Paano hindi mangialam? At saka, isa pa, we are all members of the United Nations. Di ba? So, mangingialam talaga yung Amerika bilang aming oldest ally and friend. Concerned lang yung Amerika dito sa amin kasi lagi ninyo kaming binubuli. Kung hindi sana ninyo kami binubuli, hindi mangingialam yung aming friend. Kung yung trato sana ninyo sa amin ay totoong kaibigan, kaya lang parang pinaglalaroan ninyo yung aming pakikipagkaibigan po sa inyo. Hindi kayo totoo sa inyong mga pananalita. At may mga bagay pa na you are putting words into our mouth. Wala kaming sinabi na yung BRP Sierra Madre, aalisin namin nandyan sa Ayungin Shoal. Iyon ang pinangangalandakan ninyo na nag-promise kami. What? Wala mang ganun pong usapan. So sabi rito, China has accused the United States of rallying its allies to sensationalize the South China Sea row as it expressed hope that Manila meets Beijing halfway to resolve their maritime dispute peacefully. Kayo naman yung, kami talagang peacefully po, yung gusto naming resolusyon sa isyung ito. Kayo ang hindi peacefully. O na, muntik-muntik ka na, many times, na
makabangga yung aming ano, kasi kinakat ninyo yung way, yung intention lang namin maghatid ng supply ng pagkain ng aming mga sundalo, lagi ninyong kinakat. Nag-laser attack kayo. Tapos ngayon yung latest, binomba na ninyo kami ng tubig. Tapos sasabihin ninyo, kami yung maging peaceful. Kami lagi pong peaceful. Kayo ang hindi peaceful. Di ba? Niluloko lang ninyo kami. Tapos kausap ng presidente ninyo, si Xi Jinping, yung aming pangulo. Pagbalik rito, may laser attack agad. Tapos pinatawag ninyo yung inyong barkadang si Mao Diggs. Kala namin, maganda yung usapan ninyo. Ipagbalik, ito na yung nangyari. Binomba ninyo kami ng tubig. Tapos sasabihin ninyo, peaceful. Sino ang maniniwala sa inyo pong ano, mga statement pag ganyan? Through its embassy in Manila, China on Tuesday said, the South China Sea is not a hunting ground for countries outside the region to meddle with, so discord and provoke conflicts. Kayo yung nagpo-provoke po ng conflict po. Di ba? Kayo sigang construct ng construct diyan. At kayo yung siging padala ng mga milisya. Pati yung pinakamalaki ninyong Coast Guard vessel, pinadala na ninyo. Tawag nga, monster. Diba? Binabaliktad ninyo lagi kami na kami yung nagpo-provoke. Kumbaga kami nagsusumbong sa aming mga kaalyado dahil sa inyong pambubuli. Inimang kami magre-resort to multilateral engagement kung hindi ninyo kami binubuli. Diba? Trinay namin na one-on-one makipag-usap sa inyo. Kailang lumalabas, ayaw ninyong makinig sa amin. Di ba? Pinakikinggan lang ninyo yung sarili ninyo at yung mga kaalyado ninyong mga spies dito. What? You just imagine, na-discovery ng Senado namin na yung aming military nagpapadala na pala sa inyo ng mga cadets. Pati mga officials ng armed forces namin, binibrainwash na ninyo. Tama ba yon? At pati yung mga mamamayan ninyo na nagkunwari na mga maka-Filipino? Di ba? Yun pala. Nagtatrabaho sa inyo. At pati mga kadugo ninyo, kandidato na dito sa amin. Eh di ba? Kami ba nangingialam sa political kwa ninyo? Sa politika ninyo dyan sa Beijing? Di ba hindi? Eh, lahat lang ng mga mamamayan namin nagtatrabaho lang sa Hong Kong. Tapos yung iba dyan sa mainland China, nagtatrabaho lang. Wala man nag-attempt na kumandidato pagka-senador, congressman, gobernador. Kaya grabe yung pagmamalabis ninyo dito sa amin. Grabing pagsasamantala. Can you blame us that we engage our friends? Para naman na pakinggan ninyo yung aming ang aming boses na maliit. Ngayon, dahil sa we have friends tulad ng Amerika and other allies, ayon, napapansin na ninyo yung aming mga aksyon. Di ba? Ang problema, hinaharas ninyo kami lalo. Talagang later on, kung magkagulo, kasi hindi man po kami papayag kasi ito yung aming lupang ano, tinubuan. Ito yung tahanan ng aming lahi sa Panatang Makabayan at sa manlulupig hindi kami pasisiil. Siyempre, pag ganon, sabi sa lupang hinirang, ang mamatay ng dahil sa iyo. O di ba? Ayaw namin na magkamatayan. Gusto natin na mabuhay tayong lahat. Kaya nga, dapat sana,
yung policy ninyo is live and let live. Kaya lang, tingnan ninyo, hindi ninyo kami tinitigilan. Malinaw mga Chinese? So sabi rito, Australia, Canada, Japan, France, Germany, New Zealand, South Korea, United Kingdom, in the US have expressed concern over the August 5 water bombing by the China Coast Guard of Philippine vessels. China stands ready to continue to properly handle maritime issues with the Philippines through dialogue and consultation, the embassy spokesman said in a statement. What? Sige man lang ang daldal ninyo, iba man ninyong ginagawa. Kaya tama lang yung mga actions ng aming Pangulong Bongbong Marcos. Mr. President, bilis-bilisan na po ninyo yung pagsasagawa ng ano, marami pa daw na inaayos. Ang sabi, end of the year pa. Baka mahuli ang lahat. Yung joint patrol with America, saka engage na rin natin yung Australia, yung Japan, South Korea, multilateral force na yung ilagay natin dito. Para pag umatake yung China, di marami yung kasama natin sa pagdepensa ng ating territory and the freedom of navigation. Di ba? So ang sasaklolo galing Australia, galing Japan, galing South Korea, galing America and Europe against sa China. So yun ang dapat na mangyari po sa lalong madaling panahon. At saka yung ano, mga 1,000 nuclear warheads, tantarin na natin po dito sa along West Philippine Sea para pag sumubo sa problema itong mga Chinese, di yun na po yung tulad ng ginagawa po ng tawag dito ng kapatid nating Israel. Tayo ay mga Pilipino, we are Ophirians, mga kababayan, anak ni Joktan, na first ano, na kapatid ni Peleg, na anak, mga kababayan, galing kay Eber. So yun mga kababayan, lay ng mga matatapang tulad ng mga Israelites, mga kababayan, na may tinatawag na Samson option. Ubos kong ubos pa ganon. What? Di ba? Kaya yung mga Hudyo, mga kababayan, walang makasindak sa kanila. Napapaligiran ng mga kaaway. Pero walang makasindak kasi alam ng mga kaaway, do or die sila. May Samson option po. Pag pumasok niya kayo rito, ubos tayong lahat. So yun ang magiging ano, yun ang magiging choice. Lagyan na ninyo para yung mga Chinese makapag-isip ng malinaw itong si Xi Jinping. We have to ano, to send a strong message sa Chinese leadership na do or die po tayo. Just like yung mga Vietnamese po. Kaya hindi basta mabuli, mga kababayan, yung mga Vietnamese na mga Chinese. Talagang nakikipagbakbakan. Di ba? Kaya nga importante, mga kababayan, we have a credible defense. At yung pinakamadali ay i-engage natin yung mga like-minded countries na sumusuporta po sa atin dito. Kasi po, hindi naman lang tayo yung may interest dito po sa South China Sea. Kahit po sila, kasi dito po dumaraan yung mga kalakal ng mundo. Kaya obligado sila na sumuporta po sa atin. Pag hindi, kukontrolin yan lahat ng China. So sabi ng embassy ng China, many times anya, the Philippines promised to tow away the vessel but it has taken no action. What? Yan po ang hindi man po totoo, kasinungalingan po ng Chinese embassy. Wala pong ganon na promise yung Pilipinas. Gumagamit sila po ng mga kasinungalingan
para ipos nila yung kanilang agenda. Huwag tayong papayag sa ganitong mga sistema ng Chinese leadership po. Ayun man lang po mga kababayan, baka lang gusto ninyo itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses in affected area, mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman po yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Nengsha Red Mix Food Drink. Hindi man po ito gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Gucci Dairy. Yung Gucci Dairy may anti-cancer properties. Yung mga inquiries po ninyo, dumiretso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos, ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.